Dalawang lalaki ang patay matapos tangayin ng alon sa dagat ng San Fabian, Pangasinan. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? Si Jay, hindi naging masaya ang long holiday ng ilang mag-anak dahil sa mga naitalang kaso ng pagkalunod. Kagaya na lamang sa bayan ng San Fabian kung saan umabot sa 3 ang naitalang drowning incident. Ang mga biktima galing pa ng ibang probinsya at dumayo lang dito para maligo. Nauwi sa disgrasya ang banding ng isang mag-anak matapos masawi ang 21 anyo sa si John Lester Ilac nang malunod habang naliligo sa San Fabian Beach. Ayon sa investigasyon ng pulisya, bigla na lang umanong napunta sa malalim na bahagi ng dagat ang biktima at tinangay siya ng malakas na alon. Dumayo lang sa San Fabian ang biktima mula sa Santa Ignacia, Tarlac. Hindi nila nakayanan yung lakas at laki ng mga alon during that time. Kasi napalayo sila dito sa may Pangpang. Lumbaga, hindi sila strong swimmer, hindi nila nakayanan yung lakas ng alon, kaya yun ang sanhi ng kanilang pagkalunod. Dead on arrival din sa ospital ang 59 anyos na lalaki matapos malunod sa San Fabian Beach pa rin. Sinubukan pa raw na i-revive ang biktima bago dalhin sa ospital. Tinangay umano ng malakas na alon ng biktima habang naliligo sa dagat. Ang alon dito sa San Fabian ay unpredictable, kaya para maiwasan natin ang insidente sumunod na lang po sa payo ng ating mga otoridad. Samantala, mahigit 7 kaso naman ng near drowning incident ang naitala sa Tondaligan Beach sa nakalipas na Semana Santa. Agad silang nirespondihan ng mga lifeguard. Sa ngayon, dagsa pa rin ang mga beachgoer pero lalo na raw silang nag-iingat. Ayon sa otoridad, rip current o malakas na puwersa ng tubig palayo sa Pampang ang dahilan ng muntikang pagkalunod. May nag-report sa amin, nag-report din si Kapitan, kaya nag-responde yung mga tropa doon, pati si DRMC, andun sila kahapon. Ang lalakas ng alon talaga kahapon, sir. So Jay, ayon sa tala ng Pangasinan Police Provincial Office, naging generally peaceful ang paggunita ng Semana Santa dito nga sa lalawigan ng Pangasinan, bagamat may mga naitalang insidente ng pagkalunod. At sa inisyal naman na tala ng Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot na sa 4 yung naitala nila o initial na datos nila pagdating sa drowning incident. Hindi pa kasama sa bilang ang mga naitalang bagong kaso ng pagkalunod sa bayan ng San Fabian. May mga kaso rin ng pagkalunod sa bayan ng Bulinaw, bayan ng Binmalay at sa bayan ng Lingayen. Mga kapuso, andito po tayo ngayon sa may Tondaligan Beach Park sa may Dagupan City at sa mga oras na ito, alas 5 na ng hapon pero dagsa pa rin yung mga beachgoer. May mga iba na talagang naliligo pa rin dyan sa dagat at yung iba naman ay naglalakad-lakad lang dito sa may beach park. At masaya silang nagkikwentuhan, nagpipicture-picture kasama ang kanilang mga barkada. At ito rin yung magandang pagkakataon para doon sa mga may-ari ng cottages na kumita. Dahil alam naman natin na noong nakaraang pandemya ay talagang lugmok sila sa kahirapan dahil halos walang pumupuntang bisita sa mga beach park. At kasama rin sa mga kumita itong mga bangkero. Si Jay. Russell, may mga nakapwesto naman na lifeguard sa mga beach pero bakit may mga insidente pa rin ganito? So Jay, hindi naman daw kasi ganon karami yung bilang ng mga nagbabantay na lifeguard dito nga sa dagat. At isa sa mga nagiging problema kasi may ilang beachgoer na naliligo malayo sa lugar kung saan nakapwesto ang mga lifeguard. Kaya ang patuloy o paulit-ulit na inaabiso ng otoridad sa kanila, maligo sila sa dagat malapit kung saan nakapwesto yung mga lifeguard. Ang nagiging ang nangyayari kasi kapag ka naliligo sila malayo kung saan nakapwesto yung mga lifeguard, medyo matagal yung pagresponde dahil maglalakad pa or malayo pa yung lalakarin nila papunta doon sa biktima. At isa pa sa mga nagiging problema, hindi kontrolado ng otoridad yung ilang beachgoer na talagang naliligo sa dagat kahit na nasa impluensya sila ng alak. Kaya patuloy din yung paalala ng otoridad na iwasang uminom ng alak kapag maliligo sa dagat. At importante, nabantayan din ang kanilang mga anak kapag naliligo dyan sa dagat. Si Jay. Para sa kaalaman ng ating mga kapuso, Russell, ano yung mga first aid na dapat gawin sa mga nalunod? So Jay, ayon sa ilang health expert, may mga importanteng dapat gawin sa mga nalunod. Ang isa sa mga mabisang paraan ay agad daw
dalhin sa pampang yung biktima at alisin siya sa tubig. At kung may mga foreign body sa kanyang katawan gaya ng pustiso, mga damo o buhangin ay kailangan daw yan natanggalin. At importante ay bigyan siya agad ng CPR. Pero kung ang payo nila, dapat yung mga professional lang sa paggawa nga ng or sa pagbibigay ng CPR yung dapat na gumawa nito doon sa taong biktima. Dahil ang nangyayari kapag hindi sanay yung tao sa CPR, mas nagiging malala yung nagiging kondisyon ng biktima. CJ. Okay, maraming salamat, Russell Simorio.